Anong probinsya ni Madam, ni Miss Clarin? Parents ko po sa Cebu, doon sila. Tapos nung nag-asawa, lumipat sila ng Masbate, then from Masbate, Manila. Live na po tayo. From Masbate. Okay. And then Manila po na. All right. Okay. We're already live na po. Okay. Good evening, Singapore, and to all our viewers across the globe. Greetings to you, our friends, partners, and supporters. Hope you are keeping safe and keeping well. Today is the 7th day of the Lunar New Year of the Ox. For those who do not know, it is also known as Renri, or the birthday of everyone, according to Chinese customs. So here's wishing everyone a happy birthday, and may we all be able to beat this pandemic, keeping safe and keeping well. Welcome to Bayanihan Talks webinar series. I am Minerva, the Honorary Treasurer of the Philippine Bayanihan Society Singapore, and the host for tonight. Join me as we discuss and learn more about the OWWA benefits of OWWA, the Overseas Workers Welfare Administration, which is the Philippine national government agency that oversees the welfare and well-being of our Filipino migrant workers. We are fortunate tonight as our guest speaker is Ms. Marivic Clarin, the very new OWWA officer who just landed in Singapore this month and officially commenced work 2 days ago. So we are indeed fortunate. Before we proceed, please allow me to introduce our Bayanihan Society here and give you a glimpse of who we are and what we do. Video, please. On behalf of the board of the Philippine Bayanihan Society in Singapore, I welcome you to the Bayanihan Center. The Bayanihan Center has opened its doors to support the educational, social and cultural needs of Filipinos and others in Singapore. Thanks to the strong partnership between the government of the Philippines and Singapore and the initiative of our founding president, Ms. Jenny Chua, and Vice President, Mr. Ning de Guzman. Since its establishment in 2001, more than 13,500 people have undergone skills training at the Bayanihan Center. But the Bayanihan Center is located at 43 Pasir Panjang Road. It provides classrooms, facilities and support for volunteers and community groups to conduct various short-term courses including basic and advanced computer training, nursing aid, hotel and restaurant management, dressmaking, caregiving, cooking, and baking and cosmetology. To foster the socio-cultural ties between Filipinos and Singaporeans, we also organize the Bayanihan Walk. It is an annual event to bring together people from all across sectors of Singapore in a fun walkathon to promote integration of Filipinos with the Singaporean community. Tara na mak, Bayanihan Center na. And now, without further ado, may I call on Ms. Marian Chua, PBSS Honorary Secretary, to introduce our guest speaker for tonight. Marianne, the floor is yours. Thank you, Minnie. Once again, we want to thank OWWA for joining us this evening, and especially a very, very warm welcome to our welfare officer, Ms. Marivic Clarin, and her staff. They're all full force tonight. Ms. Marivic Clarin is a graduate of St. Scholastica's College. She finished with a degree of Bachelor of Science in Commerce, major in Marketing and Management. She also pursued a master's degree in Development Economics from the University of the Philippines. We also learned that her parents are actually from Cebu. She settled in Masbate and then in Manila. So she's very fluent in Cebuano. And so she also served as welfare officer at the Polo Hong Kong office
from September 2018 until January 2021. As mentioned earlier by Minnie Lau, she just came out of her 14-day quarantine and straight to work. So thank you very much for gracing us with your presence this evening. Miss Clarin? Mayong gabi kaninyong tanan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kagaya nga ng nabanggit, mainit-init pa. This is my second day sa polo. Dumating ako ng February to lumabas ako ng 16 from the SHN facility and then reported agad sa trabaho. Actually, nung first day pala, yung first day ko, paglabas ko ng hotel, nag-hospital visit na. So sabak na agad sa trabaho. Even during the quarantine period, nag-work na po tayo kasi nakita natin po yung malaking pangangailangan ng pinatawan ng Pilipinas dito po sa lalo na po itong sa OWWA na po na yung tungkol sa welfare. So nakita po natin na marami pong kababayan na nangangailangan ng tulong sa atin. So very timely naman po itong pag-imbita nyo sa amin. Nung nabanggit nga sa akin ni Zara kung kailan ang labas ko po sa facility. So eksakto po, sabi ko it's an opportune time for me po din para magpakilala dito sa ating komunidad dito para sa mga kababayan natin dito sa Singapore. So meron po kaming prepare na audiovisual presentation para po sa mga programa at serbisyo ng OWWA sa kalahatan po and meron pong specific para po dito sa Singapore. So pwede po nating i-play na and then we'll entertain the questions later kasi medyo brief lang po yung presentation and we can expound it po pag may mga tanong po, specific na questions. Salamat po. The Overseas Workers Welfare Administration is an attached agency of the Department of Labor and Employment, and a membership institution. It protects and promotes the welfare of overseas Filipino workers, OFWs, and their dependents. OWWA, as it is commonly known, is present in 31 overseas posts in 27 countries. 10 posts in Asia: Brunei, Hong Kong, Japan, Macau, Malaysia, Singapore, South Korea, 3 in Taiwan, Kaohsiung, Taichung, and Taipei. Middle East and Africa: Bahrain, Israel, Jordan, 3 in Kingdom of Saudi Arabia, Al-Khobar, Jeddah, Riyadh, Unisa, Kuwait, Lebanon, Libya, Oman, Qatar, Syria, 2 in United Arab Emirates, Abu Dhabi, and Dubai. Europe and America Post: Canada, Toronto and Vancouver, Cyprus, Greece, Italy, Milan and Rome, Spain, United Kingdom, and USA. What does OWWA do? OWWA focuses on the welfare of the OFWs and their families. It is present in all 3 stages of migration: pre-departure, on-site, and upon arrival. Before the first time workers leave, OWWA educates them on the realities of overseas work. They also undergo basic language training. In job site, OWWA assists the OFWs whenever they encounter concerns with their employers. When the OFW is back, Polo OWWA is ready with its livelihood trainings and programs for the OFW's reintegration. The OWWA provides assistance to all its members in all its regional and overseas offices. Services on-site include providing information and guidance, psychosocial counseling and conciliation services, welfare assistance, outreach missions, and trainings, repatriation, airport and wheelchair assistance,
hospital, prison, and work camp site visits. Ascertain the condition and whereabouts of the OWWs. The regional assistance includes death benefit. An active member is covered for the duration of his employment contract. The coverage includes 100,000 pesos for death due to natural cause and 200,000 pesos for death due to accident. Disability and dismemberment benefit. A member is entitled to disability/dismemberment benefits of 50,000 pesos for partial disability and 100,000 pesos in case of total permanent disability. Burial benefit. On top of death benefit, a rider of 20,000 pesos will be received by legal heirs for the funeral expenses. Educational programs. Yes. An OWWA member may avail for himself/herself or his/her duly designated beneficiary on the scholarship programs, subject to a selection process and accreditation of participating institutions. Economic Reintegration and Psychosocial Components Reintegration Program. The economic component includes social preparation programs for livelihood projects or community-based income-generating projects, skills training and credit facilitation and lending. OWWA membership. The OWWA is a membership institution. For a $25 membership contribution, an OWWA member is entitled to various benefits and services. You can be a member by enrollment upon processing of contract at the POEA, voluntary registration of a would-be member at job sites overseas. OWWA membership, either through the compulsory or voluntary coverages, shall be effective upon payment of membership contribution up until expiration of the employment contract. The member is covered for a maximum of 2 years, after which the membership has to be renewed. To secure an appointment for OWWA membership or renewal, please email us at posgappointment@yahoo.com. Please visit below link for the complete list of requirements. You may reach us at +65 9023 5608, WhatsApp, SMS, and Viber. Email address, owasingapore15@yahoo.com. You may visit our website at owa.gov.ph. Don't forget to follow and like our Facebook page. OWWA Singapore. Thank you for watching. Ayan, katatapos lang po 5-minute presentation on OWWA programs and services po. Kung meron po kayong mga nakahandang katanungan, pwede na po tayong magsimula. Pwede naming sagutin kasi meron po mga kung gusto niyo ng mga specific details on OWWA programs and services, pwede po namin yung maibigay. Kasama ko pala po dito si Zara, si Nina at si Audrey, ang buong OWWA team. Thank you po, Miss Marivic Clarin. And for that video, I'm sure madami po tayong mga tanong, pero nag-warm up muna yata po yung mga mga nanonood sa Facebook. Kung pwede po ninyong ulitin, sino pong pwedeng maging OWWA member? Ang pwede pong maging OWWA member, lahat po ng OFW sa overseas na meron pong trabaho overseas. Ang unang-una po kasi yung mga process sa PUA, that's the regular ones. Ang pangalawa po, merong iba naman na nakakuha ng trabaho while overseas na po, nandun na po sila. So pwede din po yun sila magmiyembro. Doon po papasok sa aming voluntary membership program po. So anyone who has a valid work po overseas, pwede po. At hindi po nila na-renounce. Kung sakali po, di ba, meron po mga permanent residents, kung hindi, basta po hindi nila ni-renounce ang kanilang Filipino citizenship po. So pwede po pumasok yun, basta sila ay working. So they have to show proof po para like yung certificate of employment, kontrata, so kasama po yun sa dokumento na ipipresent po sa amin. Kanina nabanggit na merong paraan para sa pagbabayad. No po, ang una po yung kanina nabanggit through the legal process, that's PUA. And then pangalawa po, voluntary membership at post. So itong dito sa lahat ng overseas post po ng Polo ho, pwede pong magbayad ng OWWA. And the third one po, we have the OWWA app.
So pwede po yun i-download, tapos kung kayo po ay dati ng miyembro, pwede po na lang doon ang payment kung sakali pagdating sa renewal po ng OWWA membership. Kasi po valid po lang po yan ng 2 taon. So yung isang kontrata is 2 taon. Ganun po dati ang policy ng OWWA, no? So it's a per contract policy. But right now, mula pong naipasa po yung OWWA Act, that's RA 10801, for every payment po ng OWWA membership contribution, ito po ay $25, no? Kung katumbas po nito sa local currency, like dito sa Singapore, it's 36 Singapore dollars. Pagdating naman po sa peso at 50 po, that's 1,250. Yung coverage po nun, so 2 taon, kung kayo po ay kunyari na-break ng contract or na-terminate po after a year, at lumipat po kayo ng panibagong employer, so valid pa po yung OWWA ninyo. So regardless po pag nag-change ng employer, nag-change ng job site, basta po 2 taon. Ang reckoning po natin palagi is yung date ng payment. So mahalaga po yun. So kung sakaling nagkaroon kayo ng change ng employment, that's another 2 years, dapat po nire-renew, maging aware po tayo dun sa date kung kailan po na-process ang OWWA. Para po hindi siya mag-lapse ang makapag-avail po ng mga programa at serbisyo ang mga members po ng OWWA. So ano po, basta hawak pa rin po ang Philippine passport, pwede po siyang mag-apply ng membership. Opo. Kahit po PR or Yes po. mga employment pass holders po or work permit holders, so pwede po sila, no? Yes, basta po gainfully employed. Gainfully employed. Paano po kung Pilipino po siya pero hindi siya nagtatrabaho, siguro asawa niya ang dependent pass po siya dito, wala siyang work. Pwede po ba 'yon? Ano po, hindi po pwedeng kagaya ng nabanggit ko po, kailangan po siya ay gainfully employed. So may proof po talaga dapat ng employment. Okay. So mga title na tawag namin po dito, hindi pwede kung gano'n. May mga, titignan po namin yung documents na ma-present kung sakaling, kasi yung iba ho, like the ones in Europe, hindi iyan sila full-time kasi they do part-time lang. Kung may proof po ng employment po, pwede po yun ma-cover ng OWWA. Okay, that's good news. Kahit part-time po, pwede yung I-evaluate po ng post. Okay. So they would have to validate everything, lahat ng documents na ipipresent. Kasi there are cases po ng ganon, but it's protection po kasi ng mga OFWs natin. Pag something happens to them while overseas, at least so meron pong OWWA na pwedeng umalalay sa kanya mula overseas hanggang sa pag-uwi po sa Pinas. Okay. May tanong po dito from Richie Laxkertel. What about the benefits? Is it the same for every Filipino regardless voluntary? Yung pong tanong. Yes po, pare-pareho po yun. Pare-pareho po ng karapatan. Land-based, sea-based. Ang ano lang po namin sa bawat programa o serbisyo, meron po yung mga target beneficiaries. So meron pong guidelines diyan. So nabanggit kanina, depende sa eligibility requirements po. But lahat po pwede makapag-avail. Active or meron po kami mga programa for active members. Ibig sabihin yung kanyang 2-year na membership po na binayad, yung contribution ay active pa po, valid. Para naman dun sa hindi na active, they can still avail of our programs and services, but lesser amount. So depende po talaga sa status and eligibility requirements. So membership po isang standard fee lang po, no? $25 equivalent in local currency. Local currency. So, is 36. Wala na pong dagdag. Wala nang bawas. Ano po? Wala po. And it's for 2 years. For 2 years po. And there are also programs na kahit para po kasi minsan merong mga naglalapse. Like yung sa death benefits po namin. It's 2 years po. So valid po. But we do have a period of grace. So nagdadagdag po kami ng 60 days. Kung sakali minsan 1 day lang o 2 days naglapse, may nangyari dun sa worker. So pasok pa rin po yun. Even sa scholarship programs po namin, meron po kaming grace period pa po. Nagdadagdag kami so that
Di siyempre minsan ay medyo ang worker na hindi, kasi diba usually nasa overseas siya the whole 2 years, and pag uwi pa lang niya sa kanya gustong mag-avail ng programa ng OWWA. So nagdagdag po kami mula noong 2017, nadagdag po kami ng 6 months kunyari sa scholarship, sa training, para po makapag-avail ang mga kababayan natin na umuwi na kunyari nag-for good pero gusto pa nilang mag-avail ng programs and services ng OWWA. As nagdagdag po kami ng 6 months na grace period. Okay. May mga tanong po sa natin sa Zoom chat. Yung po sabi niyo kanina, some of our domestic workers, this is from Mary Ann, some of our domestic workers in Singapore renew their OWWA membership only when they go home kasi after 2 years may home leave pa sila. So naglalapse po ang membership. Can they renew their membership without submitting their contract since it is the same employer? Pwede po silang magbayad po diretso po sa Polo. Kung sakali na nagpe-present pa rin po sila, naghihingi po kami ng proof of employment. Ipapakita lang naman po kung i-review po ng aming collecting officer. Yes, they can still renew. Although pwede rin po sa OWWA if they're returning to the same employer. Okay, so that's a yes answer. Another question po from Mark. Ang tanong po niya, so nakaraan mga taon, nakakuha po daw siya ng OWWA ID. Ano po daw ang function nito sa ngayon? Or may gamit po ba ang OWWA ID ngayon? Yun po ang tanong. Sige po. So naglabas po nung OWWA ID nung nakaraan. There was negotiation. Nagsimula po sana yung negotiation ng kasi right now it's a government issued ID. Pwede po siyang magamit as a document po like sa bangko, minsan doon sa mga nag-a-apply ng visa. Ang balak po sana dapat yan ay pwede siyang magamit just like Pag-ibig na meron siyang discounts in some establishments, and of course yung isang nakalagay doon na sana na isa sa mga features ng ID yung para doon sa OEC, but because of some circumstances like itong nangyari yung COVID, so nagkaroon po ng restriction sa galaw ng mga tao, hindi po napapursue. But for sure po, pag medyo maayos na po yung ating sitwasyon, itutuloy po yan para the ID po ay pwedeng magamit sa ibang transactions po. Not just yung with OWWA po. So, pwede kasi po government issued ID, so pwede po siyang ala driver's license na kung gusto malaman yung address ko, pwede kong pakita po yung OWWA ID to prove na ito pong address ko. May ganun. Yes po. Yes, since it's government issued po. Oh, okay, okay. So po may tanong, ayan, scholarship benefits po. Can you please explain further po itong mga scholarship benefits for the relatives of the OFW? Okay po. So madami po kami mga scholarship programs. Ang pinakauna po na maibigay ko po sa yung EDSP, that's Education for Development Scholarship Program. Ito po yung para sa mga dependents ng OFWs, kung sakali, that's 60,000 po a year. Kung kayo po ay makakapasok doon sa, kunyari, kayo po ay incoming first year. So habang kayo ay nasa grade 12, meron po kasing qualifying exam. It is administered by the DOST. But last year, I think, hindi po siya natuloy because of the pandemic. That's 400. Natuloy po yung program, but it's a different process. But kung normal po lahat ang sitwasyon, so we have 1,000 slots po. 400 po para doon sa mga incoming freshmen. Ang 600 po, nakaspread naman po yun doon sa mga in college na kasi there are cases po na siyempre ang OFW ay nag-abroad na, ang anak niya ay nasa second year or third year college na. So para po mabigyan din sila ng equal po na karapatan doon sa aming mga programa. So ganun po ang nagkaroon kami ng pagbabago ng 2017. So 1,000 slots na from 200 naging 1,000 slots.
Meron lang po itong grade requirement, kailangan may GWA na 85% po ang ang kanilang GWA, tapos may ilan po, pwede po yan ma-visit sa website po namin, yung www.owa.gov.ph para sa mga requirements, no. Ang mahalaga lang ay mag-inquire ng maaga sa aming regional offices kasi meron po kaming slot allocation lang per province. So yung 600 na yan, naka-allocate po yan sa 81 provinces. Yung top 400, yung 400 po, yun naman ay doon para lang sa top 400. Kunyari sa exam, may nag-exam na 3,000, yung top 400 lang po ang makukuha. So pag nakapag na po doon nag-qualify, that's 60,000 per year until po matapos ang kanyang, kunyari meron siyang 4 to 5 year na 4 or 5 years na kurso. So every year po yun hanggang siya matapos. But they have to abide by yung scholarship agreement po. Meron pong agreement na pinipare ang OWWA between sa scholar po at sa entity po, ang OWWA. That's the EDSP po ang tinatawag namin. The other one naman po, wala pong qualifying exam ito, pero mas mababa po ang amount of assistance, that's 20,000 po naman per year. So the same din, 4 to 5 years pwedeng mag-avail. We have 2,500 slots po kada taon. So ang 1,250 po para doon sa incoming freshmen, yung remaining po ay para naman po doon sa nasa kolehiyo na at gustong mag-avail ng programa, at nakahati din po ito sa 81 provinces. So there are allocations per province. So actually kailangan po mas maaga at tinitignan po, ini-evaluate po ng ating regional offices pagdating doon kung sino po ang magka-qualify. Since limited slots lang po, like sa EDSP po, that's 12 slots per, for ODSP, that's 12 slots lang po per province. By the way, ang tawag pala, nakalimutan ko pala, OFW Dependent Scholarship Program. Kailangan po yan. Ito actually ang target originally ng programang ito ay ang mga domestic workers. So that's 600, kailangan po ang sweldo po ay $600 pababa. So pasok po itong mga workers in Singapore kasi originally 400 po ito. Diba ho naglabas nung sa HSW package na $400 yung sweldo ng mga domestic workers para so initially sila po yung target, but nung 2016 in-increase po ito to 600 para po ma-cover ang workers in Singapore. Ganon din po yung nasa Hong Kong kasi karamihan po dito ay mga domestic workers. Ito po 600 Singapore dollars. $600 po. US, okay. Okay. So pasok po talaga. Papasok po. Kung sino man ang salary niya ay 600 or less na US dollars, siguro itong mga times 1.3, siguro mga 800, 900 sing, no? Ano po. Tapos, so meron pong dalawang klaseng, confirmation lang po sa, so dalawang klaseng scholarship program meron ng OWWA. Yung isa yung EDST, at mas malaki ang allowance po niya, 60,000 per year. Yes. At may grade requirement, so you have to have a good 85 na 85. GWA. Kaya Yes. yan, di ba ba? Yes po, kaya yan. Actually, it's not nga per subject eh. Average lang. So, Average yes, lang po. average Makauna lang. lang siya ng isa, okay na. Maka 190. But dapat wala pong failing grade kasi wala. diba, minsan mataas dito sa subject na ito dito sa kapila. So yun po, evaluate po ng ating mga regional processors po yung grades nila. Tapos po yung isang klase, may may grade requirement, yung 80 lang po. 2,500 slots. 80. 80. 80, yes. Basta walang 7, ano? Walang 7. Okay. Tinitignan mo, walang failing grade. naman po yung mga Mahusay, yes. nag-aaral po na. Mga sisipag sila. Lalo pag nagtatrabaho nanay, siyempre magsikap din tayo, hindi po ba? Kung titignan niyo po yung website namin, ang dami na po mga graduates na sila, merong mga magna cum laude, may summa cum laude. So makikita, mahuhusay po talaga
mga anak ng mga OFWs. Kasi siyempre, ano naman po nila yung pagsisikap ng kanilang mga magulang habang nagtatrabaho overseas. Oh, may tanong po dito ulit si Mark. Sabi po niya, tanong po ng kasama niya sa trabaho na hindi na-renew ng kumpanya niya dito sa Singapore ang kontrata po niya at uuwi na sa bansa natin. Totoo po ba may makukuha siyang 20,000 pesos na financial support pag uwi niya sa Pilipinas po? What we have po para doon sa ano po, yung balik Pinas, balik hanap buhay po. Yan po yung 20, ang maximum po niyan ay 20,000. It's a livelihood grant. But those po yun sa mga na-terminate and kasi siyempre hindi naging maganda ang kanilang kumbaga experience overseas. So para rin pag uwi nila, meron silang mapagsimulan. It's a grant, there's the cash grant, and of course there's a meron pong training ito para at least mapangalagaan po kung sakaling nagtayo kayo ng isang negosyo, tuturuan din po kayo kung paano mapalago para din naman po yung ay kumbaga masustain ang ng negosyo po. So for those terminated workers po ang sinasabi na 20,000 na livelihood grant. We do have yung kung gustong magnegosyo, but that's a loan po doon sa mga nag-for good. Meron pong mas malaking halaga po yun, 100 ang minimum, ang maximum po nun ay 2 milyon na pwede pong mautang sa pangnegosyo, but this one is in partnership with Land Bank. So we do provide the training and endorses it to Land Bank, and Land Bank evaluates and approves. So 2 milyon po ang maximum doon. Nice, 2 million, pwede na po. The other time po, we spoke about chicken farming. The other time. So they can use that kung interesado po sila sa ganon. Tignan po, pwede po silang lumapit sa aming mga regional offices. They schedule po ng orientation muna kasi 'di ba, siyempre lahat naman tayo gustong magnegosyo, 'di ba, but ang natin po ay not everyone is cut out for business. So tinitignan po dun sa, may training po yan, may orientation and then training, tignan, para lang masiguro natin na talagang gusto natin itong pasukin. Mahirap din po kasi 'di ba na mag-avail ng loan tapos baka mamaya mahirapan sa pagbabayad ng amortization kung sakali. So sinisiguro po doon sa orientation at sa training na pagdadaanan ng would-be availees po ng programa. Madami na po yung mga tanong natin. Next question po. May financial assistance po ba ang mga OFW na na-repatriate or na-displace dahil po sa COVID-19? Yes, di ba ho, meron po ang gobyerno natin, they call it DOLE, po. So since last year pa po nagkaroon, that's 10,000 pesos po. Kung nandito dito pa po sa post, pwede po silang mag-avail niyan through Polo, but it's online ho kasi we have to follow kung ano po yung nakaset ng ating gobyerno because of COVID. Pag nasa Pilipinas po, through our regional offices. So 10,000 sa post, it's equivalent to 200 USD po. 200 USD po, matatanggap. So, kailangan po COVID-related termination. Paano po ipproof na COVID-related yun? Ano pong There are kailangan? requirements po like yung notice ng termination, so any proof of termination po na and i-evaluate po yan ng ating mga officers doon sa regional offices at dito po sa post. So they submit it online po kung sakali, inform po. Plus the contract. May ipa pa bang mga benefits like yung plane tickets o yung pag-uwi sa Pilipinas? Ano po yung mga mangyayari doon? Kasi may quarantine din po tayo sa Manila. Tapos yung iba pupunta pa ulit sa probinsya. So baka mag-double po yung mga ano po yung pwedeng ang current current protocol po natin pag
pagdating po sa Pilipinas. So kayo po ay OWWA member, you don't have to worry about the quarantine facility, yung hotel accommodation pagdating sa Pilipinas. So at saka pagdating sa transportation, onward travel papunta sa kanilang hometowns kasi i-arrange na po yan ng OWWA. Kaya nga po ini-encourage namin yung mga workers kung meron na kayong flight pabalik 2 or 3 days before your schedule, mag-register na po kayo. Yung sa ECIF po, yung sa Red Cross for the swab test po. Pangalawa, yung OWWA Oasis po, kailangan po mag-register na po dyan sa system na yan para po mapaayos yung pagdating ninyo para dun sa hotel accommodation and transportation po. Wala po silang gagasusin pagdating sa Pilipinas. Nakaayos po yun lahat ano po ng OWWA, ng ating gobyerno. Hanggang pag-uwi, kahit kayo taga Iloilo, Cebu, so arrange po yung sweeper flights para sa ating mga OFWs. Tapos upon arrival doon sa kanilang hometown, pick upin naman po yan ng LGU. So everything naman po coordinated para siyempre kailangan natin masiguro ang kapakanan ng lahat because of the situation that we are in po. Oh, wow. So, ang naintindihan ko po doon, libre lahat? Basta Yes, OWWA upon member. arrival, yes po. Kaya mag-membro na po kayo ng Uy, mag-member na po kayo ha. Ano lang siya, 36 Singapore dollars. Yes po, napaka For 2 years. Yes, for 2 years, madami naman po pag nagkasakit. We do have an assistance para dun sa mga sa mga workers, merong hindi nabanggit kanina pagdating doon. We do have the one with PhilHealth, we have yung MedPlus, that's maximum of 50,000 pesos po for dreaded diseases po ito. But doon po sa hindi naman members ng PhilHealth, ang OWWA din po ay meron pong binibigay na medical assistance. Kailangan po valid, active po ang membership. Ang maximum po nito ay 20,000 pesos. So, tinitignan po bawat po klase ng sakit. We do have a retainer, medical retainer sa regional office. So, tinitignan po kung how much yung corresponding for every sakit. There's a corresponding amount. Maliit na amount, but malaking bagay po pag sa Pilipinas sa atin. Any amount po ay nakakatulong po. Tama-tama po yung sagot niyo kasi yung may tanong dito po si Ms. Marian, do domestic helpers enjoy medical benefits? That is like hospitalization when they go back to the Philippines in the event that they have to go home due to some terminal illness. Huwag po sana, pero due to some terminal illness like cancer. Sino po ang pwedeng nilang lapitan? Ang primary po na may responsibility pagdating sa ating health po, medical needs, it's PhilHealth po. Kaya nga po tayo mayroong National Health Insurance Act, di ba? Before po pagdating sa ganyan, hawak po ng OWWA yan, Medicare. But in 1995 po, so ang mga workers po noon nagbabayad. That covers po yung kanilang hospitalization noon, even nga outpatient, we do have it. But in 2005, it was transferred po sa PhilHealth. Kasi po, sila po yung may expertise pagdating sa ganyan. Hindi po siya ng OWWA ang pagdating sa health po, no? So binigay sa tamang ahensya ng gobyerno na maaring mas makapangalagaan ng kalusugan ng mga workers. But hindi naman po siya iniwan ng OWWA kasi on top of that benefit, nagkaroon po kami ng supplemental medical assistance. So tuloy-tuloy siyang tinitingnan po na base po sa mga panahon, ano ang pwede pang maibigay sa workers. So on top of the PhilHealth. Kasi minsan, di ba, ang PhilHealth naman, it's not full coverage. Unlike in other countries na kumbaga 100% dito kung magkaroon ka ng sakit. So if you have, since ang workers merong insurance naman, nasasagot po yan. But kung sa Pilipinas nag-avail ka na-hospital ka, a certain portion of the bill will be covered by PhilHealth. Depende sa case rate, no? So, ang OWWA, basta active po na OWWA member, tinitignan po yon. Meron po kaming karagdagang assistance para sa kanila. Ang mahalaga lang doon, active ang kanyang membership at kumpleto yung dokumento. Thank you po.
So PhilHealth po ang pupuntahan pag seryoso ang... Primary po, kailangan po nilang magbayad ng PhilHealth. Po. Mahalaga po talaga siya. It's an insurance po. We never know kung kailan tayo magkakasakit po, di ba? So, mas mahalaga, mas mabuting magbayad. Pero ang natin, siyempre mas maganda na hindi tayo magkasakit. But hindi natin po masasabi anything can happen daw ba. So, primary po sila, but we do have an assistance. Kung hindi man sila covered ng PhilHealth, we still have assistance po para sa kanila. Mas malaki lang po sana kung sila ay covered din po sana ng PhilHealth. Okay. Mas okay po madaming coverage basta kung kaya. Yes po, kung kaya po. May tanong po, may isa pong tanong dito, how to verify po daw ang OWWA membership. May isa naman po, isang tanong dito, nagtatanong kung bakit daw wala po siyang account sa OWWA. So baka magka-related po yung mga tanong. Ang po, through the OWWA app, they can check their membership, they can edit it. So i-download lang po nila yon. So pwede po nilang matignan kung ano yung status ng kanilang membership. If they have concerns, kasi minsan makita minsan ang isang bakit may error na konti, pwede po namin mabago. Siyempre po ang namin, human error, ini-encode po yan ng aming mga encoders sa membership processing center. So at least with the OWWA app, pwede na pong mas mapadali kung gusto nilang i-update, kaya po nila yon. At pwede rin po tumanggap ng payment kasi we have a link po with Land Bank and also with other merchants, so they can pay or renew their membership through GCash, BDO. So meron pong mga merchants po na po doon sa system. And yung isang tanong nga po ay, nga po ulit yun? Bakit daw po wala siyang account? Wala siyang... Paano po mag-open account sa OWWA? Pag nagbayad po kayo ng OWWA, so siyempre po miyembro na po kayo. So meron po yung unique ID ang bawat isa. So yun po ang naka-reflect doon sa iyong membership pag kayo ay nag-download ng OWWA. Yung pong tanong galing kay Ms. Flores Laza Amor. So ano po daw, magbayad na po ng membership, which is 36 Singapore dollars. Magkakaroon na po kayo ng OWWA account. Saka madami so, membro ng OWWA, yes. Maging OWWA membership na po kayo. At ang mahalaga po i-renew kung sakaling mag-expire na. We do accept mo 3 months prior to expiration of your OWWA membership, pwede na pong mag-renew. Kasi minsan there are cases na malayo, hindi sila makapunta. So pwede na po kung kailan sila available. Okay, so may 3 months grace period po, no? Para bago siya ma-renew at hindi siya mag-expire. Okay. Naghahanap po, ito po mga tanong. So, OWWA, may scholarship siya, tapos may health benefits. Tapos pag uwi mo, libre na yung accommodation and transportation for the COVID cases. Tapos, ano pa po ang mga benefits besides those 3 po? Sa ngayon po meron po sa post, even sa meron po kaming tinatawag na COVID aftercare, so timely. So ang nag-evolve po yung mga programa ng OWWA depende sa pangangailangan. So like ngayon may dagdag kami. Kunyari kayo ay nagka-COVID, we do have an assistance. So that's $200 USD. Ayaw natin magkaroon ng COVID, but we never know kasi di naman natin siya nakikita di ba? Dito lang sa Singapore, narinig ko nasa 500 na mahigit. No, 500, alam ko 500 plus na po yung cases ng Pinoy na nagka-COVID. So yes po. If I remember right, it's 500 plus. So yung mga yun na po, may mga nakapag-avail na po sa amin. So isa rin po itong panawagan namin dun sa nagkaroon. Kung sakali po lumapit, tumawag po sa amin para po ma-avail nila yung aming assistance. Meron po kaming $200 USD. So that's 10,000 po din equivalent in peso. Okay. That's on hiwalay po yun sa DOLE OWWA account po, no? So iba po ito. So nakaraan din po, nagbigay kami ng, doon naalala niyo po yung sa construction sa
sa dormitories, no? So nagbigay po ng assistance ang OWWA Singapore, Polo, at the Embahada actually. And Sarah, would you like to add pagdating dun sa mga naipamigay na assistance during COVID? Kasi wala pa ako nung time na yon. Sige ho, para. Yung last year po, ay magandang gabi po sa inyo lahat. Magandang gabi, Sarah. Ay ma'am, ay mami. Pakita natin. Opo, yung pong idadagdag ko lang din po, yung sa COVID-related. Nakapag-release po ng 169 na availist yung ating mga naging pasyente. Yung mga naging biktima po dun sa COVID. Sa ngayon po, makikita nyo naman po sa Philippine Embassy website kung ilan na rin po yung mga tinamaan. Maaring yung iba po nahihiya, pero hindi po nila masabi na sila yung nagkaroon ng COVID dahil alam nyo naman po. So maaari naman po silang makipag-coordinate, makipag-communicate po sa amin sa email at saka sa naka-anunsyo naman po yung ating hotline, yung OWWA hotline. So yun po. Doon po sa dormitory, talaga pong nakakulong lang din po naman sila doon. So kahit po ganun man na naandoon sila, yun po na naabutan po natin sila ng ayuda through their mga bank accounts po. Yes po. And yung iba naman din po na yung mga na-retrench, nabadalan po ng mga groceria mula po sa embassy, sa Polo at saka po sa OWWA. Mga goods po. Yun po. Yung mga COVID-related po. Mga nangyari no last year. Okay. Sana po wala na po dadagdag sa kanila this year dito sa Singapore. May sagot po si Labat Sold the Fleece. Sabi niya, there are 439 cases of COVID-infected Pinoys in Singapore daw po. Yung po ang sagot ni Labat. Labor Attaché, Mr. Sold the Fleece po. Thank you, Labat. Okay, meron po konti. Siguro ako ng Hong Kong and mga more or less ganun din po ang cases doon sa kabila. Sana po hindi nadadami, yun lang dasal natin. Saka sila ay lahat okay. May po minor questions in a sense na tungkol po sa ID ulit at sa mga ID at isa pang tanong yung PhilHealth number. Si John Pagirigan, sabi po niya, paano po daw makukuha yung PhilHealth number nila? At paano naman malalaman ang OWWA number din nila? Tapos may isa po si Leia, sabi niya po, bakit wala pa daw po siyang OWWA ID? Member na siya ng for 22 years. So, ano po magandang gawin? Mag-email na lang po sa inyo? Or may sagot po tayo ngayon? Or kayo po? Tapos may isa po, related lang po, I tried to use the OWWA app to pay through 7-Eleven sa Pinas, but there's always an error daw po. She tried 3 times daw po. So may konting siguro logistical issues, technical issues po siguro. Nakamute po kayo, Ma'am Clarin. Okay. So, ayun. So, yung kanina nabanggita, yung PhilHealth po, you may inquire directly po sa PhilHealth kasi sila po yung makakaalam ng inyong PhilHealth number. Ngayon po, yung para sa OWWA number, ID number, unique ID number ng bawat OWWA member, kailangan po mag-download kayo ng app kasi pwede pong makita doon or you can inquire from us kasi we can provide you naman the copy of your membership record na naka-indicate po doon, naka-reflect po doon sa record, sa info sheet nyo kung ano yung inyong OWWA number, OID number. And the third question ay yung po sa yung nagbayad daw po sa 7-Eleven sa Pilipinas pero lagi pong error daw po. Baka po nagkaroon lang ng with the merchants na available doon sa pagbayad ng OWWA. Sige, we'll check with our MIS kung if there's a problem with 7-Eleven na link po ngayon. But there are other naman po na merchants na pwede nilang gamitin.
Alin po ang pwede nilang gamitin? Ang Like meron pong GCash. And if you have an account with Land Bank, meron din po. There are other banks na pwede din po. So, at ina-update po nila yon kasi mas magandang, mas marami na outlets na pwede nilang mapagbayaran ng OWWA ay mas Thank you po. Galing po kay Janice Olandres ang tanong tungkol doon po sa 7-Eleven. Okay, sige, we'll check with. At mas maganda po siguro, pwede naman silang tumawag sa amin kung may ibang concerns ito po sa Polo, or mag-email po sa amin. Napakita po kanina yung aming email address at contact numbers, para po kung may ilang pa silang katanungan, pwede po namin directly masagot. Okay. Thank you po. Yung po, pwede po kayong tumawag o mag-email for personal questions po ninyo para po malaman ninyo yung status ng OWWA membership po ninyo. May isa pong tanong ko nakita kanina. It's about the scholarship po. May quota po ba dito sa Singapore? May ganun po ba kayong quota? Wala po sa Singapore. Kagaya po ng nabanggit ko kanina doon sa EDSP. Yung 400 ay para sa yung top 400, that's different. Yung 600, meron pong allocation per province po. So we have 81 provinces. So 6 po yan per province pag inano nyo po yung 600. Whereas yung isa naman na ODSP, that's 20,000 per year po ang allocation. That's for freshmen, that's 1,250. Meron po yung 12 slots per province. Pero doon sa top 10 na poorest provinces po, mas mataas po ng konti. Kasi mas gusto natin mas maabot, makatulong doon sa mga provinces natin na medyo nandun sa mas mababa ang level ng development po. So we have top 10 po, like there's one in Mindanao, meron pong nasa Car, so nakaspread po yun. 20 slots po yun. And even sa NCR pa pala, ito po pala. NCR naman kunyari per city po meron niyang separate allocation kasi ang laki po ng Metro Manila, no? So merong separate slot for Valenzuela, for every city po, meron pong separate. So, pwede po nilang lapitan ng aming office doon sa NCR po in Pasay. So, yan po, hindi po by country kung nasaan ang parents, kundi kung nasaan ang bata, location po nila sa Pilipinas, so by province. By province po. May dagdag po ako. Yung EDSP namin dati, doon sa top 400 dati, nagkakaroon po kami ng qualifying exams. Doon po sa post. Meron po kami dati sa Saudi, Riyadh, Al-Kubar. Kasi di ba mayroong mga international schools, mga Philippine international schools. No? So, Philippine international schools, nagko-conduct po, nagpupunta ang DOST. So, mga dependent sa mga OFWs na kasi di ba kasama minsan nila ang kanilang pamilya. So meron kami nun sa Bahrain, meron kami sa Jeddah, meron kami sa Riyadh. Nag-ano din po na nagko-conduct ng test. Pero that was before COVID po. Ngayon ay medyo na stop po. Probably pag maayos na po ang ating sitwasyon ay mababalik po yung ganong klase. Ma'am Marivic, connected lang po. So we were saying po na usually nasa Pilipinas po yung mga nag-aaral. Paano po kung kasama ng nanay, kasama ng mga magulang, yung bata, kunwari dito po sa Singapore, nag-aaral sila sa isang eskwelahan po dito. Pwede po ba sila mag-apply ng scholarship? Tapos dito po i-avail sa overseas. Sa ngayon po, meron po kaming konting nun kasi there was a request from one post. But tinitignan po namin, may mga datos po kami nang hiningi. Nag-request po kasi before yung grace post namin kasi from the Filipino community. But hindi ko naman sinasabing hindi pwede. Since nag-evolve naman po ang mga programa at service na binibigay ng OWWA po. So posible po. Tinitignan po yung dami, kakayanan po kasi alam niyo naman sa post limited lang po ang number ng ating mga
kami, limited lang po. So tinitignan po yun, plus yung number po ng dependents ng mga OFWs na kung sakali mag-a-avail ng programa. May pag-aaral po dyan. Initially meron. We're trying to, kasi gusto po namin, siyempre, mas maano po ang programa, mapalaki ang programa on-site po. Kasi we have na po sa 17 regional offices, so malawak po tayo sa Pilipinas. So overseas po, since nandun ang mga OFWs, mas maganda na mas mapalapit din sa kanila. At madagdagan ang mga programa at serbisyo na pwedeng may offer ng ating government sa kanila. Maganda po sana yung at least yung pamilya, sila magkasama. Kasi madami pong sitwasyon na kailangan nilang maghiwalay dahil hindi sila pwedeng mag-aral dito kung hindi nakapasok ng eskwelahan dito. So uwi po sila sa Pilipinas. So may mga ganun po mga kaso. So at least kung pwede silang mag-aral dito at may tulong ang gobyerno through OWWA, then at least may masayang pamilya po tayo dito nagtatrabaho. Tignan po, may kakaroon po ng pag-aaral kasi siyempre it would entail additional cost kung sakali. Titignan po natin kasi nung nagkaroon po kami ng kaunting study on that, kung sakali kasi hindi naman siya pwedeng lumayo doon sa kung anong binibigay natin kasi siyempre karamihan naman po nasa Pilipinas. Ilang porsyento lang ng mga anak ng OFWs ang kasama nila sa kung saan mang bansa sila nagtatrabaho. So tinitignan natin kasi it should be like comparable po yung amount of assistance. So kailangan po ng dagdag na pag-aaral. Datos po para dyan. But we can propose po but would need to be studied further po. May tanong po ako kasi hindi pa pwede po bang kumuha ng loan sa OWWA? Yes, business loan po. Pwede. Business loan, okay. Yes, so yung tinatawag po nating EDLP, that's Enterprise Development Loan Program. This one is in partnership with Land Bank. So kagaya na banggit ko kanina, training po sa amin, tinitingnan dito ang kakayanan ng isang would-be entrepreneur. Paano nga ang pagpapatakbo, no? Kasi as nabanggit ko kanina, not everyone is cut out for business. So tignan po natin mabuti para naman hindi masayang po yung na loan po. So once natapos yung training, saka po natin ini-endorse sa Land Bank. So yung through Land Bank po ang evaluation, nagkakaroon po yun ng site inspection, nagpag-prepare ng business plan, although tuturuan naman po sila sa pag-prepare po ng business plan, no? And then it's Land Bank po na finally mag-approve dun sa loan. 100 ang minimum, 2 million po ang maximum. For individual loans po yan. Doon po sa group loans po, meron po tayong 5 million. 5 million po yung maximum. 7.5 interest lang po ito. Okay. Mukhang wala na po ako nakitang mga tanong. Nasagot na po lahat. So far lang ko. Tine-check ko lang po. Baka may mga tanong po na miss ko. Mukhang okay naman po tayo sa Zoom chat natin. Tapos dito po sa Facebook, madami po nanonood through our Facebook. Mukhang okay naman. Kasi mga tanong po kasi na yung mga ID ng OWWA membership nila, ng ID. Tapos ano pa po. So far, yun lang po nakita ko mga tanong. Unless may one last question ba tayo from the Zoom side? Mukhang wala na po. Yun lang po. So maraming salamat. May last word po kayo? No. Ano ko lang po, maraming salamat po sa imbitasyon dito sa amin para at least i-share namin ano po ang mga programa at serbisyo ng OWWA sa regional offices at dito po mismo sa site, dito po sa Polo, Singapore. Kasi kung nga nabanggit yung training po, may training po dito na mga kinoconduct ang Polo. Sa ngayon lang po na limit because of COVID. But hopefully pag maayos na po ang panahon ay mabalik po kasi mahalaga po na ang ating mga kababayan. Siyempre hindi naman po forever na sa overseas, no? So hinahanda din natin sila para sa kanilang pagbabalik. At least magkaroon ng karagdagang assistance, kumbaga pandagdag para sa kanilang pangkabuhayan.
once na nakabalik na po sila sa Pilipinas. Kung meron po kayong mga karagdagang tanong or anuman, pwede naman po kayong tumawag sa amin sa OWWA po. Ang number po namin 9023-5608. Tapos kung sakali, pwede po kayong mag-email sa owasingapore15@yahoo.com. So by appointment kung sakaling pupunta po naman po kayo sa embahada. Mahalaga po yun na alamin natin yung mga contact numbers, at yung isa po, mahalaga din na lagi po nating tignan ang websites ng embassy, ng POLO at ng OWWA para po tayo updated sa mga anuman po ang pangyayari, if there are announcement like ito, kung merong gantong webinar na makakadagdag ng kaalaman para sa ating mga kababayan, mahalaga po yun. Nakapost po yun sa 3 websites na yun. Maraming salamat po sa imbitasyon. Maraming salamat po. Lalo po, ilang araw lang po kayo dito. So, mainit pa. Nag-aaral pa po ako. And it's good po. Welcome to Singapore. Maraming salamat po. At marami din po salamat sa labor team, pati si Laba at tumulong. Po kay Zara. At alam ko, behind the scene, madaming preparations, yung mga, hindi natin mabanggit yung mga pangalan, pero madaming mga assistants, mga magic hands that help. Yes, nandito sila Nina, nandito si Audrey. So, kompleto naman, nagtutulungan po kami, siyempre, para po mas maganda ang serbisyo. Thank you po ng madami, and I hope our kababayans now know that the membership in OWWA is nothing else but pure benefits, di po ba? So, walang... By the way po, pwede po ba akong sumingit pa ng isa? Mayroon po kasi ibabahaging mensahe ang kasama ko si Zara. So, pwede ko po bang... Yes, ma'am. Magandang gabi ulit dun sa mga nanonood dun sa Facebook, no? Ipapaalala ko lang din sana dun sa atin, sa mga kababayan natin na mga kasambahay, yung mga FDWs. Hindi sapat na work permit lang po ang nire-renew nyo. So dapat every 2 years, nagpapakita man lang kayo sa embahada nyo, nire-renew nyo po ang OWWA at nire-renew nyo rin ang kontrata. Lalong-lalo na po kung nagpalit po kayo ng employer. Sana po magpakita kayo sa embassy at magpa-process kayo ng kontrata para sa ganun pa man, makita nyo rin yung validity ng inyong OWWA membership. At ma-update nyo rin po siyempre yung mga OEC po nyo. Kasi, agaya po niyan, ng ating mga kasambahay, kung hindi man human sila naapektuhan ng mga COVID, na hindi sila umuwi, hindi sila nag-home leave, baka po kasi nakakaligtaan na hindi mag-renew ng OWWA at ng kontrata. Maging sa mga professionals din po natin, kapag ka po nagpapalit kayo ng company o ng employer po nyo, maaaring magtungo po kayo sa embassy, sa atin sa labor, para po ma-verify po ang kontrata. Tsaka ma-check na rin siyempre yung OWWA nyo. Yun po. Yan po kasi yung lately na talagang ang dami po naming natatanggap na tawag. Siguro nakikita nila kung gaano ka-importante yung OWWA, lalo na pag umuwi sila sa Pilipinas. At napapanahon din po na bisitahin po nila yung OWWA Quarantine Operations. Meron pong Facebook page po yun. Yun po, para at least alam nila kung ano yung nangyayari at ano yung dadatnan nila sa Philippines pag uwi po nila. Pwede po maghabol na isang tanong. Naisip ko lang bigla. Ano po, tungkol sa medical coverage? Kasi sabi po ninyo, ngayon madaming ang mga problema ngayon, mostly medical. Any advice po kung how to make sure na yung gastos ninyo hindi malaki or yung gastos medyo may support para mabayaran ng mga malalaking gastos pag may medical issues po? Ano pong pwede niyong i-advise? Yung mga lagpas na doon sa kasi may limit lang. Naka-mute po kayo. Kasi malaki pong problema kasi pag nagkakasakit tapos hindi po covered masyado ng kasi po lahat ng mga kasambahay mayroon po silang insurance na required. Pero kung minsan, hindi po, kulang po siya. So, ano pong magandang advice para at least makover yung mga medyo biglang malalaking gastos na sana po hindi naman magiging totoo. Pero yun po.
I have one case right now. Mahigit siya doon sa kanya. Siyempre may limit lang po. Depende po yan sa kinuha ng insurance, na insurance ng employer. Ang nakalagay lang naman sa batas ay hindi bababa sa 15,000 SGD po ang kukunin niya. So yung iba, they get more than that. But since yun naman ang basic, so kung sakali nga pong mas mahigit ang magiging gastos, ang dami pong mga philanthropo po dito. They do crowdsourcing po. Yung isang case na hawak po namin ngayon, nag-crowdsourcing po yung employer. Malaki po yung nagastos kasi nagkaroon po siya ng stroke. Nandun siya, dapat uwi na siya noong January. Good thing po na hindi siya umuwi. Kasi dapat siya ay air ambulance to be provided. May nag-raise ng funds para sa kanya. Nag-continue po yung kanyang rehabilitation. Hindi kasi na-pursue yung ang pag-uwi, no? Ngayon po umigi na po yung kanyang kondisyon. Nakakaupo na po siya, hindi na siya i-air ambulance. It's a commercial flight na po ang kanyang sasakyan, nakakagalaw na. So malaking improvement, but still ang malaking tulong po dun sa kasi lagpas na po ng coverage ng kanyang insurance ang mga nagtumulong po dun sa fundraising. Meron pong mga ganong organizations po dito na pwedeng tumulong. That's one way pwede po nating i-explore. And then thank you po. Saka po may kung sakali. That's good po. So ingat po tayo. Mag-member po tayo sa OWWA para po may nakakatulong sa atin pag nagkakaproblema din tayo na hindi naman po sana mangyayari. Mas maganda ang i-avail natin ay yung like scholarship, ayan po. Scholarship. Yung mga ganun pong klase ng para yung hindi sakit ang palagaan po natin ang sarili ngayon, magpalakas po tayo lahat at mag-ingat po. Sumunod po tayo sa bansa kung saan tayo nandito kasi may sarili po kung maluwag sa atin ay dito po ay kailangan po nating sumunod at mahigpit po dito sa Singapore. It's a fine city ang sinasabi nga po nila. So we do have to abide kung ano po yung existing nila na regulations. Ang ganda maraming salamat po. Maraming salamat po, Miss Marivic. Clarin, welcome again to Singapore. Yung first week lang po ninyo sa work. Tapos, Ms. Zara Sita sa helping out, mga sagot and clarification. Alam ko si Ms. Nina nasa likod. Nandito si Salbelica. Papakita ko naman siya. Magkasama kami. Okay, yan po si Ms. Nina. Ito si Labat. Ito pang isa. Sige lang po para makilala ng mga natin. Ayan, si Audrey. Hello, mga kasama po namin. All girls. Full force po ang Labat, labor attaché and his staff plus OWWA and staff. So, siyempre, service po our kababayan. So, maraming salamat po. So, hintay lang po kayo. We'll just do some closing remarks. Tapos, thank you po ng madami. Maraming salamat din po. Thank you po. Sa pag-ibita sa amin. Sa susunod po. Yes, we're open naman po sa sa kung ano man ang pangangailangan ninyo sa amin. Thank you po. Thank you. Ngayon, before I call Ms. Christy Vicentina for the closing remarks, I'd just like to talk about our latest project at Bayanihan. Kung alam po ninyo, every year may Bayanihan Walk po tayo. So this year, we have a Bayanihan Walk 2021. Hindi po ito nangyari last year dahil sa COVID-19 pandemic. And this year, we go virtual. So masaya po ito kasi you can walk anywhere, anytime. We're not changing anything po, but we want, you can walk anywhere, anytime. At ang fee po is $25 lang po, excluding delivery charges. So kung gusto po niyong magpa-delivery, may konting charge lang po, konti lang po. Tapos, may promo po tayo, 10+1. So for every
10 paid walkers, yung pang 11 po libre with a t-shirt, with a string bag, and many more. Tapos po, we also have decided, there's a promo for the Filipino organizations sa Singapore, yung may mga grupo-grupo dyan. Kung may 10 na po kayo, like yung 10 plus 1 promo, pwede po natin idagdag yung logo ng group ninyo sa final EDM po, final poster ng Bayanihan Walk, which will be on our website and on Facebook and other social media platforms po. So join us. Payment can be done by Pay Now. At ang UEN po ng PBSS ay nandyan sa slide. It's T01SS0179. So pwede po ang Pay Now. Pwede rin po ang PayPal. So punta po kayo sa Bayanihan Center website, bayanihancenter.org.sg/events/Bayanihan Walk 2021. At ito po, meron tayong QR code. So you can just scan, kahit ngayon po, you can scan now the QR code. Pupunta po kayo doon sa website for registration. So yun po, at least 3.88 km na this, maiksi lang po yun. Siguro 20 minutes, done na po tayo. And you can walk anywhere, anytime. Pwede po sa Marina Bay with Merlion, or pwede pa rin po sa yung may Alcove Bridge, yung colorful bridge sa may Boat Key, Clark Key, Robertson Key. Pwede rin po, kung gusto niyo, pwede rin sa Jurong Park, kung taga Jurong kayo, or pwede sa Chinese Garden. Sa may West, pwede po sa East Coast. So, kahit saan. Kailan? During the month of March. So may officially po March 7 to March 28 and walk period natin. But if you can walk earlier and later, pwede rin po, just let us know. And if you want paying cash po, may just WhatsApp one of our ladies, Bayanihan Center ladies, at 9116-8973. Also, may mga surprises po tayo. So send us a screenshot of your completed walk and we will send an e-certificate. And then send us some awesome photos ng walk and we will have some surprise gifts and presents. Just please observe up to 8 packs through. So mag-ano po kayo, kung 10 po kayo, 5-5 or something ganun po, and observe the 1 meter safe distancing. Yun po ang Singapore regulations. Ayun po, I'd just like to show you some photos in the past Bayanihan Walk events that we had. We launched it in 2015. That was still, we had Ambassador Tony. Ayun po, kasama si Attorney Ranvir. Nag-warm up po sila sa isang picture. Tapos walk po yan sa papuntang Labrador. Nakita po ayan po si Chrissy sa harap at 1 km landmark. And then milestone, 1 km milestone. And then may iba po, tingnan nyo, nagda-jump shot sila. May group photos, may walking photos. So ito po, 2015. And then next po, 2016, 17, 18. Kita po nyo yung pictures. As usual po, nakita nyo yung warm up. Tapos si Amba Joseph Yap, nandyan po with his lovely wife. Ayun po, may isang picture dyan na cute. Si Will nakikita ko. Mga marshals po natin, sila po yung in charge of safety and security natin. Ayan, may group picture din po sila. Tapos mga kasama natin, I think from the Mabuhay group po, ayan, naka-red scarf, shawl. Tapos mayroon na naman dyan sa gilid. Di ba masaya ang walk? Tapos in 2019 po, kasi wala po tayong last year, no? 2019, it was the 5th year we held it. And it was held at for a new place. Sa po siya sa Clark Key. And we went to the colorful bridge, Alcove Bridge. You can see, masaya po siya. So kayo po, maghanda po kayo ng mga photo shoots niyo, photo shots, pictures, at kung ano-ano. Send po ninyo sa amin para makapili tayo ng top, siguro ilang, hindi pa alam kung ilan, mga awesome photos. And we'll have some surprise gifts. Yun po. So join us. Register, ayun na, kung pwede, para mag-enjoy naman tayo, walk and exercise at the same time having fun. Now, I would just like
Pasensya na po kung medyo mahaba, pero I would just like, and I think we should not omit this, a big, big thank you. It is said that thank you is the best prayer anyone can say. And indeed, we at the Philippine Bayanihan Society Singapore, PBSS, wish to sincerely thank the Philippine Embassy in Singapore, led by the ambassador himself, Ambassador Joseph Yap, for being an active partner in organizing this annual Bayanihan Walk, or our very own Alay Lakad in Singapore every year. So maraming salamat po sa embassy and all the embassy staff for helping us and have this fun walk. Of course, we also are very grateful and we wish to thank all our generous sponsors and donors and selfless volunteers who have supported the walk events since its launch in 2015. For without them, our walk would not have been successful, and PBSS would not have been able to continue its programs that provide support and services to our kababayans in Singapore. So maraming salamat po. Taos-puso po kami nagpapasalamat sa inyong lahat. The next slide shows yung mga past sponsors and donors po natin since 2015. We have Lee Foundation, CDC Holdings, Prestige Products Distribution, Philippine National Bank, Singapore, Singtel, Luvinus, UND Employment Agency, BDO Remit, TBS Bank, Smart Pinoy, SMDC, Philippine Airlines. We also, following year, we again had Lee Foundation, M1, BDO, Philippine National Bank, Ayala Land, Smart Pinoy, SSS, GNA Agency, Air Freight. 2017, we have Lee Foundation, M1, LY Lifestyle Private Limited, Philippine Airlines, Philippine National Bank, Alvea Land Corporation, Prestige Products Distribution, Express Air Freight, iRemittance Singapore, Dutong Pinoy, Smart World, and Social Security System. 2018, we have PNB Alliance Life Insurance, Philippine Airlines, Singtel Dash, Brunfil Express, LBC, Prestige Products Distribution, Strategic Alliance, Jollibee, Unilever, and Coca-Cola. And in 2019, we again had Lee Foundation, BDO Unibank, SMTC, Philippine National Bank Alliance and Alliance Life Insurance, M1 Remit, Philippine Airlines, SSS, Prestige Products Distribution, El Mesa, Modern Filipino Bar and Restaurant, and Noble Life. So lahat po sila nag-support sa amin the last 5 years of our walk events. So thank you all so much. Also, we would like to say thank you to the volunteers and the Filipino organizations over the last years. So kasama po ang ALSE program, Batangas Parcitarian International of Singapore, Beta Sigma Fraternity, Veterinary of Singapore, CIASC, Filipino Dragon Boat, FAUS, Gawad Sulo, GMDI, GSSI, GSSI Tiger Pargan, Housemates Free Ad Posting, Institute of Computer Engineers of the Philippines, or ICPP, IIEE Singapore, Kultura, Mabuhay Club, Morpheus, MRRD, Miss Petit Singapore, OFWGME Singapore, Philippine Association of Medical Technologies Singapore PAMET, Pinoy Graphers, Philippine Institute of Civil Engineers or Singapore Chapter or PICE, RAM Guardians Inc., Alakdan KSA, Reformed Guardians Legion, Diaz by TM, RGU or RGLI, Samahang Ilocano, Sulong ng Overseas Filipino, United Architects of the Philippines, Singapore Chapter, University of the Philippines Alumni Association, Singapore, and USTA, Singapore. Maraming pong salamat sa tulong ninyo sa Bayanihan Walk at nagkaroon pa tayo ng annual walk. Apologies po kung medyo may na-miss kaming mga pangalan o medyo may wrong spelling po. Apologies po for that. So, yun lang po. Salamat po ulit. And now,
Sorry po, nahabaan. Pasensya na po kayo. And now may I call on Ms. Christy Vicentina, our PBSS Honorary Vice President, to do the closing remarks. Christy, please. Thank you, Minnie. Good evening to our friends and kababayans in Singapore, and to our friends and families in the Philippines and other parts of the globe. Mabuhay. On behalf of Philippine Bayanihan Society Singapore, allow us to say thank you to the people who helped us for tonight's webinar. Ms. Marivic Clarin, our new welfare officer in Singapore. Thank you for joining us tonight and sharing important information for our OFWs, and welcome to Asia's finest city, Singapore. Thank you to Assistant Welfare Officer Sarah Sita Reyes and Nina and Audrey. Maraming salamat for joining us. Sana po marami tayong natutunan that can help us while we are employed overseas. Huwag na po nating hintayin hintayin na may disaster na or may need na bago po tayo mag-member. Basta sabi po ni Ms. Clarin, as long as we are gainfully employed at nasa overseas tayo and we are carrying a Filipino passport, eligible po tayo na mag-member sa OWWA. Pero importante po natatandaan natin, nire-renew po siya every 2 years. Hindi po yung isang beses pupunta tayo sa embassy, tapos pag pauwi na tayo after 6 years na may aberya na, yung ganon, sasabihin natin, minsan na-encounter namin dito, sasabihin nila, sabi dun sa embassy, hindi naman daw ako member. Nagbayad ako dati, pero 6 years ago na pala tayo nagbayad. So, importante po yan na matandaan natin na nire-renew po siya every 2 years po yon. Tsaka, $36 lang naman po yon and it's valid for 2 years. Pag kinuwenta po natin yon, ang binabayad po natin kada araw is 5 centavos lang po per day. So, wala naman po siyang masyadong value sa atin pag kinonvert natin siya for daily. Pero meron ka ng premium for 2 years sa OWWA. At marami naman, ngayon po napapansin natin na mas madami yung benefit kasi meron pong pandemic. So punta lang po kayo sa embassy para i-renew or i-activate yung membership ninyo. So maraming salamat din po to all our friends who always help us share and promote our webinars. Siyempre, the Philippine Embassy Singapore led by His Excellency Ambassador Yap. Ambassador Yap, Labor Attaché Sol Debris, nandyan din po siya. Labor Attaché Lisa Mendizabal, nakita ko rin siya. And Assistant Labor Attaché Macy. Richards and Rex of FLPH, siyempre. Lynn of CDE. Faust, their President Eloisa and Evelyn are on Facebook. Millet of Fast, BNG, Rated J, Lucky Plaza Ladies, FAS, Mau and Luz, you're there on Facebook. UAP, Ateneo LSE, UPAS, ISO Portia, Excalibur, Kabayanihan by Jehan Bulanadi and Arvin David. Maraming salamat. So may mga nanonood po sa atin pati sa Middle East, hindi lang sa Singapore, dahil sa pag-share ng mga kasama natin. And then of course, Overseas Skills Program and Services, Ms. Clemens Savila and Teacher Yoli, I saw you there. Miss Petit Singapore Group and Super Friends SG, care of Lucy Tagle and friends. I saw you. You've been tagging all the friends sa Facebook. Maraming salamat, Lucy. And Arnel De Leon of Pinoy Photography Group. Maraming salamat for joining us tonight with your friends. And maraming salamat ulit. At happy Chinese birthday sa ating lahat. And mabuhay. So back to you, Minnie. Thank you, Christy. Yay, we're so happy. We learned a lot about OWWA. May scholarship. Ako, gusto ko ng scholarship. Of course. So, please like us. Like our Facebook. Huwag naman po kayong mahiya. Like us na lang sa facebook.com/Bayanihan Society SG/ or follow us on Instagram at Bayanihan Society SG. Please support us at giving that SG
PBSS. And most of all, please join us at the Bayanihan Walk. Ayun po ang QR code and the link po sa registration. So join us po and we'll have fun in March. Wala po kaming webinar in March dahil we will be focusing on the Bayanihan Walk. The next webinar will be on April 8, 2021. Ang topic po is reimagining marketing in the next normal. So kung gusto po natin magnegosyo, kailangan ng marketing. So ito po magandang, madami pong lessons tayo matutuhan kung paano tayo pong magnegosyo at mag-market ng mga binebenta po natin. So that is good. That will be very interesting. Guest speakers, Mr. Robert Cristobal, founder of Frame 316 Media. He's also the president of Alumni Association of Ateneo, LSE Singapore, and is also associate lecturer at NTUC Learning Hub. So yun, how to market whatever we want to sell, so digitally. So please join us on April 8th. And thank you all for joining us today, which is our 4th webinar this year. So without further ado, just to say happy birthday ulit po sa lahat. 2 birthdays po a year, pero hindi po kayo tatandaan ngayon. Don't add +1 po sa edad ninyo, still young. And so happy birthday, enjoy it. This is Minerva Lau, and together with the board and staff of the Philippine Bayanihan Society Singapore, we say thank you for joining us tonight. And see you at the next webinar. See you at the walk. Keep well, keep safe, good night, and God bless. Thank you.